Today mga kawan, may nagtanong sa akin before, if kamusta ba yung driving dito sa US? Mas okay ba dito sa US or mas okay sa Pilipinas? And ano ba yung mga dapat nyong gawin in order for you guys to prepare before coming here to the US in terms of driving? So lahat na yan sasagutin ko sa video na to. So stay tuned and watch till then. I'm Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Sensya na mga kawan, hindi ako nakapag-post ng video for the last 2 weeks. Nasira kasi yung application na ginagamit ko, which is si KineMaster. And sinusubukan ko i-save yung mga videos na ginawa kong project dun sa file na yun. May 3 akong projects na worth 20 to 30 minutes long, and lahat po sila nawala. Nawala na lang bigla kasi nasira si KineMaster. And unfortunately, nalaman ko few hours ago na hindi ko na talaga silang mariretrieve. So, back to zero to ngayon. So ngayon gagawa ako ng short video para lang may post ako and makatulong sa inyo ng kahit konti lang. Diba? Konti lang. Nawawala na ako ng kita if hindi ko pa makapost ngayon. So, kailangan ko mag-post talaga. So, start tayo. So, sa tanong, kamusta ang driving dito sa US? Mas mahirap ba or mas toxic o mas okay ba sa Pilipinas? Ang sagot sa tanong na yan is it depends. But overall mga kawan, mas madali talaga mag-drive dito sa US. There's a lot of reasons kung bakit and i-detail natin. Number 1, mas disiplinado yung mga tao dito sa US in terms of driving. Kasi mahirap kumuha ng license dito. License po is a privilege po and hindi po itong right. So kailangan nyo itong pag-aralan, paghirapan, and talagang pagpraktisan before doing or getting the test. Kasi there's a chance talaga na mababagsak kayo. Unlike back sa Pilipinas, kung saan most of us mga drivers sa Pilipinas is dumaan sa fixers or kumuha ng exam na tipong yung sagot ng exam, andun na. Andun na mismo sa test questionnaire, di ba? Kasi naalala ko before, nung kumuha pala ako ng written exam back sa Pilipinas, binabasa ko yung question. After ko basahin yung question, nakita ko, may sagot na. May nakabilog na. Wow, amazing! May sagot na agad yung papel para sa akin, di ba? So, halos ganun yung mga exams na nakikita ko. And ganun din po yung sa province namin. Ganun din yung sa test questions nila. So, parang, alam mo yun, parang daya. For the sake lang na kumuha, na masabi lang kumuha ka ng test, tapos mapapasa ka na. Which is talagang hindi. Kasi kailangan talaga ng mga drivers is well-informed and well-educated when it comes to driving and yung mga rules and regulations. Which is dito sa US, ganun. If hindi mo nabasa yung booklet, malaking chances na babagsak ka sa test. Kasi hindi mo alam. Iba-iba talaga yung rules versus sa Pilipinas and dito sa US. So you really need to study. Kaya sa Pilipinas, maraming kamoteng drivers kasi nga hindi talaga nag-aral or hindi dumaan sa tamang proseso in order for them to get yung talagang driver's license natin back sa Pilipinas. Usually daya or kaya fixer o kaya minsan like sinabi ko yung test, hindi ganun ka talagang alam mo yung na screening talaga. For the sake lang, may masabi na kumuha ng exam, di ba? So, I really wish na mapalitin natin yung culture na yan and it really makes a difference. And it saves life po. So, dapat talaga na talagang stringent tayo when it comes to these things kasi it's a privilege. Kasi hindi ka dapat maglagay ng tao kung saan hindi man lang alam yung basics sa roads, tapos binigay mo ng lisensya, makakapatay ng tao yan. So, for me, hindi tama yon. Then number 2, mas maraming places dito sa US kung saan konti lang yung city areas talaga. Konti lang yung busy places or yung mga roads versus mga places na gaya ng dito na parang rural na mga ganun. Makarinig nyo sa places like sa New York, isip nyo puro traffic, di ba? Toxic talaga. Hindi. May part lang sa New York kung saan talagang city area, doon yung medyo traffic talaga na parang typical Pilipinas mga kawan. Parang ganun. Pero mas worse pa sa Pilipinas actually. Mas worse pa and na-prove yan nung sinabi dun sa Lefora na nag-drive siya back sa Manila and sinabi niyang takot na takot siya mag-drive doon and talagang mas mahirap mag-drive doon versus sa New York. Okay? And New York ata is one of the busiest street na or busiest road na dito sa US. And natalbog natin versus sa Pilipinas. Oh, di ba? So kaya mo mag-drive sa Pilipinas, kaya mo mag-drive dito sa US. Dito sa place namin, medyo rural eh. Halos lahat talaga ng places dito mga kawan, rural. Pero may mga places lang, area lang dun sa area namin kung saan may space na city area. And yung sa city area namin is ganun. Hindi rin ganun ka-toxic na mag-drive. Para kang nagda-drive lang sa isang malaking subdivision kung saan may mga cars pero konti lang. Yung traffic, most likely mga 1 or 2 minutes lang and dahil lang sa traffic light. Yun lang ang traffic, di ba? So, sa mga bago dyan, gaya ko, talagang ideal yung ganitong place para mag-start mag-drive. Kasi, less traffic, less cars, so, more options and mas madali mag-drive, di ba? And maganda sa mga roads dito, halos lahat may highway. Halos yung mga places na gusto mong puntahan, connected yung mga highway. Ibig sabihin, mga 2-lane roads,
or yung mga roads na medyo malalaki na makakadaan ka talaga and wala masyadong traffic and swabe lang yung pagtakbo mo. So most likely yung kalaban mo dito is yung sarili mo lang. So yung safety is dependent po talaga yung sa inyo. Konti yung chances kung saan yung mga ibang koloko, yung mga kamote drivers, meron din dito pero mas konti versus sa Pilipinas. The next factor po is yung uniform ng traffic signs dito. Talagang uniform mga kawan. Kahit pupunta ka sa ibang states, halos same lang yung mga sign languages, yung mga road signs mga kawan. Pare-pareho lang. Hindi sila nagkakaiba and talagang malinaw sila. Kasi talagang nak-invest ang US when it comes to yung mga road nila. Kasi halos malaking part ng US mga kawan is nagsusurvive dahil sa pag-trade via yung mga road. Like mag-deliver ng food, deliver ng mga meat, deliver ng mga bagay-bagay. Halos lahat po ginagawa nila through road trip po. Yung mga malalaking trucks. So talagang nak-invest talaga yung US sa mga road management and road preparations or whatever about sa road. Basta naka-invest sila. Okay? So mas okay talaga. Unlike back sa Pilipinas, may mga road signs naman tayo. Pero most of them, hindi pare-pareho eh. Iba-iba. Ibang place like sa Manila, iba naman dito sa Mandaluyong, iba na naman sa Makati. And yung mga traffic rules, iba-iba. Sa US naman, ibang state, may konting variation sa mga rules nila. Pero halos like 95%, pareho talaga yan. And the road signs mga kawan is talagang uniform. So maganda. And visible. Sa Manila, naalala ko before, may mga road signs nga nasa likod ng poste. Diba? Ang talino talaga. Tapos, minsan maliit lang yung mga road signs nila. So, hindi mo talaga makikita. So, alam mo yun, marami tayong mga kulang-kulang when it comes to mga road signs, mga ganon. Which nakakatulong sana sa mga drivers talaga back sa Pilipinas. The next is, maraming police na visibility. Dito mga kawan, kahit sa mga province area, may mga police talaga naka-standby. Particularly doon sa mga highway kung saan nagka-catch sila sa mga tao na tumatakbo above the speed limit. Yung super mabilis. Usually above 15 or mga 20 miles per hour above dun sa speed limit na nakalagay. Usually yung mga hinuhuli nila. So talagang nakaabangin sila. So like for me mga kawan, I try to run like 10 miles or less than 10 miles sa mga places na hindi ko pa napuntahan or yung mga highway para makaiwas sa mga radar ng pulis. Kasi minsan may hirap tingnan nakatago talaga sila. Tapos may nakabang na lang na parang speedometer. Tapos kung makita nila na tumakbo ka ng lagpas dun sa 10 miles or gano'n, above 15 kasi you're breaking the law na eh. So, pwede kang huliin nila. Technically, above 5 miles, pwede ka na lang nilang huliin. Pero most likely, lenient sila eh. Particularly dun sa mga malalaking highway. So, okay lang yun. And pag nahuli ka mga kawan dito, yung record ng paghuli sa'yo, marireflect doon sa lisensya mo. Then if marireflect doon sa lisensya mo, maepektuhan yung car insurance mo. Ibig sabihin, mas mahal yung babayaran mo if nakot ka ng pulis na you're breaking the law. So maapektuhan yung budget mo rin. Okay? So interrelated yan sila and makikita talaga sa record mo. Since lahat ng tao dito may specific number or SSN number or Social Security number. So lahat ng yan mga kawan, yung details about sa'yo papasok sa isang data kung saan naka-reflect or mababasa ng ibang agency. Gaya lang dun sa mga car insurance. So dahil doon, mas marami talaga na nagtatry mag-comply kasi may malaking consequences na mangyari. Particularly dun sa mga expenses. In which sa Pilipinas, wala. Kaya mas maraming kamote na walang pakialam. Walang pakialam kung nag-break the law or maganon, kukunin yung lisensya. O sige, after a few years, mawala na, di ba? Or kuha na lang ibang lisensya, nas okay na. Okay? So, walang way yung mga pulis natin sa Pilipinas kung saan makita nila na ito, nagka-problema to or nag-ano. Kung meron man, pahirapan pa. Sa kanila, nasa phone lang nila or nasa mga laptop or sa car, sa police car lang nila, makukuha nila agad yun. Then dito mga kawan, mostly automatic yung car na gagamitin mo. Ibig sabihin, madali lang siyang i-drive. Madali lang i-drive. Pwede nyong tratuin na para siyang isang bump car lang. Kung kaya nyo mag-drive ng bump car, most likely kaya nyo mag-drive ng automatic. Halos same lang talaga yung mechanics niya. Yung mga steering, yung brake, yung gas, parang gano'n lang. So, ganun lang yung essence ng pag-drive nun. Kaya dito, kahit mga 16-year-old na estudyante, nakaka-drive sila. Or pwede silang kumuha ng lisensya para pwede sila mag-drive. Student drivers, parang ganun. So, pero may mga konting restrictions, pero kinakaya nila eh. So, pag kinaya ng mga 16-year-old, kayang-kaya niya yan. Kaya niya makawan, okay? Have faith in yourself. Push nyo lang, experience nyo lang, and makita nyo, hindi naman ganun kahirap talaga. Sa una lang, yung mindset, yung takot, yung mga ganun, brought na rin yung sa Pilipinas kung paano mag-drive mga tao doon. So, dito sa US, mas madali. So, mas okay talaga. Have faith, okay? Then next makawan, dito walang jeep, walang tricycle, and yung mga motorcycles, disiplinado talaga. So, talagang plus talaga yun versus
dun sa Pilipinas. Kasi sa atin sa Pilipinas, yung mga driver, mga tricycle, minsan bara-bara kumuha ng mga pasahero or bigla-bigla lang ikot sa right na hindi nag-iisip about yung sa likod kasi iniuna yung kita, di ba? Yung ang aim nila is pera. So dito walang ganun. Then aminin natin, marami sa mga public utility drivers natin back sa Pilipinas is hindi talaga inclined dun sa mga rules and regulations, di ba? So medyo mas mahirap mag-drive talaga sa atin. Then when it comes naman sa motorcycles dito, yung pagtrato nila sa motor dito is parang kotse lang. Hindi sila yung pareho sa atin sa Pilipinas na dito yung car, papasok sila sa gilid. Hindi. Hindi sila ganun makawan. Usually if may car dito, sa traffic light, di ba? May isang motor, dapat dito siya sa likod. Nasa likod dyan siya. So, ibig sabihin, walang papasok sa singit, walang mga ganun. Sa likod talaga. Tinatrato mo siya as isang car. Which is a big plus po sa mga nag-drive na motorcycle and para sa atin na mga four wheels na nag-drive. Kasi safety. Safety-wise, mas okay talaga, di ba? So, bawas yung ganung problema na lagi natin na-experience back sa Pilipinas. Particularly ngayon sa Manila kung saan ang daming motorcycles. Ang daming motorcycles na nakita ko na talagang kumbote drivers. I'm sorry, pero makita ko talaga. I've been driving motorcycles po back sa Pilipinas since high school. Nakag-drive na ako. And makita ko talaga yung mga tao ngayon sa Manila kung saan bago-bago lang nagkaroon ng motor. And makita mo talaga yung sablay. I'm sorry, pero ano talaga. But hindi lahat makakaon, okay? Hindi marami mga kamote. Then next, ano ba yung mga dapat gawin to prepare before coming to the US? Number 1 mga kawan is kumuha na agad kayo ng license. Kunin nyo na. Kasi may merit talaga yan. In any way, may merit talaga. Pwede ka mag-drive dito sa US. Most likely. Malaki yung chances na makag-drive ka talaga. Para makita mo kung kailangan mo pa ng international driver's license, pumunta kayo sa mga DMV website sa mga states nyo. Para at least magkaroon kayo ng better idea and makita nyo talaga yung rules and regulations na nakalagay doon. Kasi may ibang states na pwede kang mag-drive gamit lang yung Philippine driver's license mo. May ibang states naman na hindi. Kailangan mo ng international driver's license. So, ibang state, iba-iba yung rulings, mga kawan. Okay? It's best na do your own research, punta sa website. The next is, kailangan mo matutong mag-drive. Yes, you really need to learn how to drive, mga kawan, before coming to the US. Mas okay dyan pa lang sa Pilipinas or kung saan lupalop man kayo, mag-drive na kayo. Better start there than here. Kasi dito, mahirap and mahal. Mahirap kasi mahirap magpa-schedule ng mga appointments ngayon for mga yung sa mga driving schools. Kasi nga, kay COVID. So, restricted yon. Konti lang yung slots, tapos yung mga slots, minsan, hindi tugma sa schedule mo. And, like I said, mga 1 or 2 hours lang yung mga driving tests. Then, next is mahal. Mahal kasi $50 usually per hour yung driving lessons dito. So, mahal. Mahal, di ba? If compared mo sa Pilipinas, di ba? Pwede mong bayaran kahit sino lang dyan, kaibigan mo, lolo mo, kapatid mo, or tatay mo, or kahit sino dyan, bayaran mo lang para maturuan ka mag-drive. Diba? And hindi abot ng $50 yun per hour. Hindi. And $50 mga kawan is medyo mura na. Sa ibang states mga kawan, minsan umabot ng $75 to $150 per hour. Depende sa states and depende sa class or yung sa saan kayo mag-enroll. So, ganun kamahal. If andito na kayo sa US mga kawan, if ayaw nyo mag-schooling or yung enroll sa school or may hirap, try kayo kumuusap ng mga ibang Filipino dyan na pwede tumulong sa inyo na magpaturo mag-drive. Bayaran nyo na lang sila, sabihin nyo na lang kahit konti lang para at least kuha nyo yung feeling kung paano mag-drive. And alam mo yun, makakatulong sa inyo yun. Magbibigay sa inyo ng mga muscle memory and mga techniques. And alam mo yun, parang you will learn by yourself through experience. And talaga makaka-help sa iyo pag-prepare before doing your actual driving test. So, pwede nyo gawin yan. Idaan nyo lang sa usapan or negosyo, konting give and take naman. So, sa next driving video natin mga kawan, ipapakita ko sa inyo kung paano ko na-train yung asawa ko. Paano ko na-train mag-drive dito sa US. Yung asawa ko mga kawan is walang experience sa pagmamaneo kahit once sa Pilipinas. Naghawak lang ng manibela, yun lang. Yun lang ginawa niya. So, everything she learned dito. Before nung nag-start kami, ako nag-drive, 45 miles per hour lang ako tumatakbo, natatakot na siya. Takot na siya kasi mabilis na masyado. Ganon siya before. Pero after learning how to drive, nung siya naman nasa likod ng manibela, tumatakbo siya ng mga 90 miles per hour, tapos yung speed limit is 70 lang. Ganon. So, siya na mismo yung tumatakbo ng over the speed limit and mabilis. And siya na yung hindi natatakot. So, parang normal na lang sa kanya. And minsan hindi niya nga napapansin na tumatakbo siya ng ganong kabilis. So, sabihin na lang sa'yo ay, oops. Ganun lang sabihin sa'yo. So, ngayon, ako naman yung natatakot. Ako naman yung natatakot dun sa gilid na kung siya nag-drive ng ganong kabilis.
So hopefully mga kawan, may natutunan kayo sa video na to. So if may mga comments kayo or suggestions, please comment down below lang para makita ko and try ko gawin ng video if kaya ko. Okay? Sa mga bago dyan or kahit mga luma dyan, please click naman the like button. Makakatulong to sa YouTube video mga kawan. Hindi ko alam na makakatulong pala. So please click the like button and sa mga bago dyan, subscribe and please naman share sa mga colleagues and friends nyo. Again po, ako po si Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Stay safe.